Ganito kumuha ng sentro ng diameter ng gulong ng drum wheel. At sukatin mo yung kabuuhan at hatiin mo pa cross na side. Yan na yung kinalabasan. Tapos ilagay mo sa sentro yung kwadrante. Paglagay mo sa sentro, lagyan mo ng marking paikot. Yan, ganyan. Ang pangbutas ko dyan, grinder. Kasi square yan eh. Yan, mahirap ipasok ang grinder dyan, masikip. Apat na direction. Kaya tapos, konting pukpok lang, butas na. Ipasok na yung kwadrante. So ito na. Nakating ko na ng grinder. Yan o. Pit na pit yan. Yun. Yan. Tagos yan dito. Yun. Nakita. Nakatagos yan. Yun. Nakatagos yan. Yan ang resulta niyan. Naglagay ako ng 10mm na kabilya. Tapos pinatong ko yung drum wheel. Yung 10mm na kabilya, ang purpose nun, yun yung gap ng gulong sa gearbox. Para hindi sumayad, hindi masira yung gearbox. Yan, naglagay ako ng turnbuckle. Dalawang turnbuckle sa dalawang portion. Kasi dyan ako mag-a-adjust kung kailangan bang adjustin or hindi. Sinusukat yan side by side para may ito. Maglagay lang ng isang spot dito para hindi siya mahulog. Tapos dito na bago maglagay ng cross na dito round bar, kailangan may ganito ka turnbuckle. Itong turnbuckle yung ginagamit ko para mag-align, para kung kailangan niya i-urong dito, adjust lang yan. Kung i-urong dito man, adjust rin. So ito yung ginagamit ko. Ikot-ikotin mo lang yan, mag-adjust. Dalawa yan, kailangan dalawa, hindi pwedeng isa lang yan. Dapat dalawa. Sa side adjustment dito, at maglagay ka rin ng isa para rin sa side na dito na adjustment. So dalawa yan para hindi kiwang-kiwang. So ayan, bago maglagay ng round bar dito. Ito na yung finished product. Yan. Ito na. So ito, hindi ko na to ni-repair. At saka ito lang pinapakita na nangyari. Yan na. So natapos na. Na-solve na yung problema. Ilalabas ko na yung dalawang gulong. Tapos yung isang gearbox.